So, anong experience mo ngayon, ma'am? Magsakay ko ba? Dili lagi. So, anong experience mo ngayon, ma'am? Magsakay ko ba? Dali. Ay, ikaw ang video. Dili ko lang kalain. Ano pag lang to sa bus? Sila Zero lang tawa. Oh guys, first time ni sa mo. Kuha ba sa inyo sa mga bridge dito sa mga habog-habog guys, oh. So, nangurog na siya sa kuno guys. Nangurog na tagitig sa siki. Tawa ko magpanaw. By the way guys, sila magpanaw. Medyo habog-habog sa dude guys, oh. Sus, iposter ba ito ni mama? Amor ka bagong buntis mong laong mo. Kalain lagi makinudong na. Ano ito? Ipost mo kailain ma? Dara ako ipost. Oh yeah. So guys, mga nisisa. Kalain ko no guys. Nalipong na. Mura magagod ko no kuan. Amo, kaya daan na mapadapit sa kuan. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own.